Hello, good evening. Welcome ulit sa aking live stream. Samahan niyo ako hanggang 10 o'clock. Ano ba ito? Bakit iba naman ito? Pinasok ko. Share ko lang muna. Share ko lang. Nagahang na tong isang telepono ko. Saglit lang, kukunin ko lang isa kong phone sa taas. Yung aking moderator.
Hello, good evening. Marskills TV. Good evening. Yung buko na naman. Para na ako nakita ng multo. Naasar ako. Sarap sa buhok ko. Basain na ng konti. Parang ano eh. Nasarap ko pag mahabang buhok ko eh. Siguro abutan na ako ng 30 minutes dito. Depende. Mga ano ko, kamay ko ang kapi. Parang may tubig eh. May tubig yung... Oy, busy Nod TV. Sinong busy? Marskills, ikaw? Aga-aga kong antukin ay. Nag-LS ako kanina. Ano lang eh, 40 minutes yata yun kasi dumating na sila boss. Buti nakapag-LS ako ng ilang minuto. May mga lating oras siguro nagit. Ayun, kahit ngayon, kahit 30 minutes lang siguro pwede na. Wala pa si ano. Ano yun in Danon palabas? Anong palabas? Anong pinanonood mo, Marskills?
na naman, naatok na naman ako. Anong pinanonood mong palabas? Gandang gabi, ate. Lino Bertudis. Gandang gabi sa'yo. Musta? GTV. Danon. Ano yun? Ewan ko, hindi ko alam yung channel mo, Marskills. Channel 7 ba yan? Saan ka sa summer, ano? Lino? Summer ka ba ulit eh? Nakasweldo ka na, no? Ay, parang ano, kumbaga sa channel to, yung Jeepney TV, Marskills. Maagila ako, anay ate kay gagamito na ipon. Sige la, Lino. Salamat. Salamat sa tamsak. Yung ano ko, banana, hindi man lang tumataas. Sige mamaya. Nahihilo ako. Salamin ko, gusto na naman papalit. Baba mo Marskills para puntahan ko. Mahaba ba yun? Balot. Wala pa sila Dudong Pugak.
Panayang shopping. Di pwede baba, lagas lang. Lolo, okay lang. Ano, no? Anong lalagas? Bawal ibaba? Sige, pupuntahan ko na lang. Ano ko na lang yung ninja ko si Marvlog. Hindi na ako nakakagawa ng thumbnail. Alin ba dito yung si Madam? Marskill? Itong 2 days ago. Ayan na, oh. Oh. Buti ka nga, nakakapag-upload ka, ako wala. Ganda ng mga lipstick ko. Dio. Nantok na ako, ah. Bilis ko naman antokin. Nantok ako. Ano ba? Kasi kagabi natulog ako. Pasado 1:00. Meron na naman yung romantic si ano.
Ano ko na, dikitan ko na, Marskil. Ako hindi ko alam yung pin ko kung nandito, no. Hindi pa yung ano mo ba, Marskil, nag-email sa'yo si Google? Ba't ako inaantok? Sabi ko, nung ano yung Google AdSense pin mo, nag-email sa'yo si Google. Kasi ako, tinitingnan ko sa ano ko, YouTube Studio. Delay daw yung ano ko dahil sa panahon ngayon. Buwan na eh. Paano mo na-complete? Di ba merong kulay pula, nagsasabi na your payment, Google AdSense payment. Ano ba yun? Kumbaga, hindi pa kompleto. Dalawang beses na ako pati nga sa tax. Ganun pa rin, may kulay pula. Hanggat hindi mo na yung PIN number, hindi yun maalis yung pula. Di ba maalis yung pula? Tagal na nung ko. Hindi, yung halimbawa yung sulat sa'yo, yung email sa'yo, hindi mo pa na-complete. Dalawang beses na nga ako nang submit. Yung una, yung complete the address, and saka yung mo, pangalan, yung PIN, ng tax. Nakalagay doon, ewan ko lang, di ko pa nabibisita ngayon yung Google AdSense ko eh. Yung para sa email, doon sa Google AdSense mo, merong parang hindi pa kumpleto. Pag binibisita ko naman, kailangan ilagay yung AdSense PIN. Wala pa naman yung PIN sa akin. Nag-click na ako, nag-submit na nga ako, pati yung PIN number ko.
Mag-submit na ako. Kompleto na yan eh. Ngayon ko lang, kasi nung nakaraang araw, naantok ako. Ba't ako naantok na? Aga naman. Mabagsak na yung mata ko. 15% time sleep. Oo nga, naano ko na yun. May 0 pa nga eh. Yeah, 0% tapos 15, dalawa. Oo nga, nakumpleto ko na. Meron na nga akong approve sa email. Nakalagay na nga ano. Napakita ko sa'yo. Kaya lang, mag-i-exit ako, baka ako mapalo. Meron na approve na yung tax ko eh. Inaantay ko na lang yung PIN number para ilagay doon sa ano para ma-kompleto na yung sa payment. Yun lang ang inaantay ko eh. Yung PIN number. Tapos meron siyang nakalagay your Google AdSense PIN is delayed. Kaya siguro kulay pula. Durong pugat. Kasi pag pinipindot ko yung pula, ang nakalagay doon, ilagay yung Google AdSense PIN. Yun lang siguro, kaya hindi pa complete masyado para may submit yung payment. Paano naman? Matatailangan ka? Ha? Teka, mute ko muna. Tatailangan ko. Kasi may gagamit sa banyo. Tatai sana ako kaso nahihiya naman.
Tara na! Woo! Init! Wah! Napakainit! Ay! Talaga nga. Wait! Pero nga, sobra na. Anong nabili mo, Dudong Pugak? Anong sinaping mo? Pa-shopping-shopping ka lang eh. Anong binalik mo? Nagkamali. Pag binalik. Layo-layo ng shopping mo. Tapos babalik mo pa. Ano ba binili mo? Antok na ako ah. Ayan. Hindi ko na mapigilan yung mata ko. Naantok na ako eh. Mamaya. Natulog kasi ako kagabi. Magkalauna na pasado. Meron kasi akong may nangiistorbo sa akin eh. Anong binili mo, Dudong Pugak, na ibinalik mo?
Gabi na kasi yun eh. Anong oras siya nag-LS na ano ko yun eh. Gabi na eh. Para nakagisnan ko yun. Diyos ko, day. Nagkamali ka pa bumili ng suka dato puti. Ano ba yun? Tapos binalik mo pa. Hindi ko kasi na yung group chat kasi dito siya nagno-notification sa luma kong cellphone. Hindi ko masyado ginagamit. Ang mabilis, ito ang gamit ko araw-araw ito. Yung dalawa kong phone, hindi ko masyado ginagamit. Ginagamit ko lang pag nag-edit ako ng thumbnail. Nakakapag-edit. Tapos pag titingin ako ng YT Studio, tsaka pag nag-ELS. Pero yung araw-araw kong ginagamit yung bago. Hindi na kaya. Mata. Sakit na ulo ko. Bigla sumakit yung ulo ko. Buhok ko mahaba na. Ako lang nagupit. Yung dito sa likod, ginupit ko para magpantay. Yan. Pantay na ano na. Balik na naman uli sa mahabang buhok. Hindi nga ako nakaabot sa LS. Anong oras ba nag-ano yun? Parang nung nag-notify sa akin eh, tapos na eh. Pasado na alas 10 yata yun. Paalam na ako sa inyo. Antok na talaga ako. Hindi ko na makita pag wala akong salamin. Harang muna, super traffic. Salamat Mars Skill sa harang. Hindi ko na paabutin to ng isang oras. Antok na talaga ako. Mabagsak yung mata ko. Nakasweldo ka na, Dilpin Manubag. Kaya ka nag-shopping siguro, no? Nag-shopping ka na, sweldo lagi naman. Oo nga, ibig ko sabihin nakuha mo na yung first sahod mo sa Google. Buti ka nga eh.
Laging may sweldo eh. Ano hindi mo alam? Di ka pa nagsweldo? Bakit direkta ba sa ATM mo? Ah, nagsweldo ka na ano, Mars Skills? Ako siguro, next year pa yun. Papaalam na ako sa inyo. Hindi ko na kaya. Nagluluhay mata ko. Parang may puwing. Bye-bye na. Bye-bye. Salamat sa inyo, Dodong, Marskills. Nantok na ako. Hindi ko na kaya. Bye. Good night.